Hello sa lahat! Welcome sa bagong video lesson ng Grade 9 Math. Sa previous video, nalaman natin ang iba't ibang properties ng parabola, ang graph ng ating quadratic function. So sa araw na ito, i-discuss ko ang effect of changing the values of a, h, and k sa quadratic function. So bago tayo magsimula, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aming channel, i-click lang ang subscribe button para ikaw ay maging updated sa mga bagong video lesson. Gagamit tayo ng application na Desmos. So kung mapapansin nyo dito sa application na to, meron tayong makikita sa gilid na A, H, and K. So dito sa application na to, makikita natin yung effect ng A, H, and K. So umpisa muna natin sa A. Kapag ginagalaw ko tong value ng A, ano ang napapansin nyo? Tama. Kapag ang sign ng A natin ay positive, it opens upward. Kapag naman ang A natin ay negative, ang opening ng graph natin ay downward. So, ibig sabihin, ang sign ng A natin determines the direction of the opening of the graph. Ano pang isa nyo napapansin? Ang absolute value ng A natin ay tumutukoy sa buka o liit ng opening ng graph natin. So kapag ang absolute value ng A natin ay malaki, ang opening ng graph natin ay maliit or narrow. Kapag ang absolute value naman ng A natin ay paliit ng paliit, ang opening ng graph natin ay palaki ng palaki or wider. Ayan, punta naman tayo ngayon, pero dito sa A cannot be equal to 0. Kasi hindi siya magiging quadratic function. So, punta naman tayo sa H natin. Kapag ginagalaw ko itong value ng H, ano ang napapansin nyo? Tama. Kapag ang value ng H natin ay positive, ito ay papunta sa right. Kapag ang value naman natin ng H ay negative, ito ay papunta sa left side. So, ang H natin ay nagdedetermine sa horizontal translation ng ating vertex ng graph. Ngayon, punta tayo dito sa K. Anong napapansin nyo? So, kapag positive ang ating K or value ng K natin, ito ay papunta sa taas. At kapag ito naman ay pa-negative, ito ay papunta sa baba. So, ibig sabihin, ang effect ng K sa vertex or movement ng ating graph ay pataas or baba. Or ito ay tinatawag na vertical translation. So, ilagay lang natin sa table upang mas maintindihan nyo at matandaan nyo yung effect ng A, H, and K. So, how does the value of A affects the graph? So, ang sign ng A natin determines the direction of the opening of the graph. So, kapag ang A natin ay positive, it opens upward. Kapag ang sign naman ng A natin ay negative, it opens downward. And then, the absolute value of our A, kapag malaki ang value nito, ang opening ng graph natin ay narrow or mas maliit yung opening ng graph natin. Kapag ang absolute value naman ng A natin ay maliit, ang opening ng graph natin ay mas malaki or wider. How about the effect of H sa graph natin? So, it's either left or right. Kapag positive,
ang value ng h natin, ito ay papunta sa right. Kapag ang h naman natin or value ng h natin ay negative, ang graph natin ay papunta sa left. For the k, it's either up or down. So kapag ang k natin or value ng k natin ay positive, ang graph natin ay papunta sa taas or up. Kapag ang value ng k naman natin ay negative, ang graph natin ay pa-downward or direction ng movement ng graph natin ay pababa. Let's have a first example. So, given the following quadratic functions, describe its graph in terms of the following: vertex, opening, and movement of the vertex. So, given ang ating original quadratic function, ano ang magiging movement of the vertex papunta dito sa ating new quadratic function? So, una natin gagawin ay identify muna natin ang opening ng graph ng ating quadratic function. Ang a natin ay positive. So, kung hindi mo nyo pa alam kung saan makikita ang a, panoorin lang yung link na nasa baba. So, balik tayo dito sa ating problem. So, since ang a natin ay positive, alam natin na yung opening or direction ng opening ng ating graph ay upward. Next natin gagawin ay identify natin yung h and k or vertex ng ating original quadratic function. So, ang h niya ay 0, 0. Again, kung hindi nyo alam paano i-identify ang h and k, nasa baba ang link nito. Then, identify natin yung h and k ng ating new quadratic function o ang vertex natin. So, ang vertex ng ating new quadratic function ay positive 4 at negative 5. Sunod natin gagawin ay maglalagay tayo ng table. So, para saan ang table na to? So, ilalagay natin dito yung h and k para makuha natin yung movement ng vertex ng ating graph. So, yung unang part, ito yung sa h natin, and then yung pangalawang part ay yung k natin. So, dito, ilalagay natin yung h ng ating new quadratic function. Again, yung new quadratic function. So, ito ay 4. Then, sa tabi nito, ilalagay natin yung h ng ating original quadratic function. So, ito ay 0. So, dito naman tayo sa k. Sa unang part, ilalagay natin ang k ng ating new quadratic function. So, ano ba ang k? So, negative 5. And then, yung k ng ating original quadratic function, 0. Then, sunod natin gagawin ay pagmaminus natin ang h ng ating new quadratic function at ang ating original quadratic function. So, 4 minus 0. So, pagmaminus natin yung dalawa. 4 minus 0, that is equal to 4. And then, k, negative 5 minus 0, that is negative 5. So, kunin na natin yung movement ng vertex. So, sa h, alam natin na ito ay to the left or to the right. So, kapag positive ang h natin, ito ay to the right. So, kapag negative, ito ay to the left. So, since ang h natin ay positive, alam natin na the graph is shifted 4 units to the right and para sa k natin, alam natin na ito ay vertical translation, so either upward
kapag ito ay positive, and then downward kapag ito ay negative. Since ang K natin sa example number 1 natin ay negative, so we have 5 units downward. So the graph is shifted 4 units to the right and 5 units downward. So pakita ko lang din sa inyo ang movement or translation ng vertex of the graph natin gamit yung application natin na Desmos. So ang original equation natin is y is equal to x squared. So ang a natin ay 1, ang h natin ay 0, at k natin ay 0. So yung graph niya ay ganito. So ang vertex niya ay nasa 0, 0. Paano kapag ang h natin ay naging 4? Diba ang original, ang new equation natin, ang h niya ay 4. So, lagyan natin ng 4. So, yan. So, nag-shift siya ng 4 units papunta sa right. And then, ang k natin ay naging negative 5. Ayan. So, from positive 4, nag-shift siya ng 5 units downward. So, ang movement ng ating vertex from the original equation na y is equal to x squared papunta sa ating new equation na y is equal to quantity x minus 4 squared minus 5 ay, ito, nag-shift siya ng 4 units to the right and 5 units downward. Okay, number 2 example na tayo. So, same lang yung gagawin natin dito sa number 2 example, dun sa ginawa natin sa number 1. So, identify natin yung opening ng ating graph. Since alam natin na yung A natin ay negative. So, ang opening ng ating graph ay downward. Then, identify natin yung vertex ng ating original quadratic function. We have 0 and positive 8. Vertex or h and k ng ating new quadratic function. We have positive 2 and positive 5. So, gawa ulit tayo ng table. We have h and k. So, unahin natin, again, yung h ng ating new quadratic function. So, 2. And then, susundan ng h ng ating original quadratic function, so 0. Then, for the k ng ating new quadratic function, so 5, and k ng ating original quadratic function, 8. Then, pag minus natin, 2 minus 0, that is equal to positive 2. And 5 minus 8, that is negative 3. So, kunin na natin yung translation or movement ng ating vertex. So, the graph moves so to the right ba or to the left? Since ito ay positive, the graph moves 2 units to the right and para sa k, ito ay negative 3. So, ito ba ay upward or downward? Tama, downward. So, 3 units downward. So, ang translation or movement of the vertex ng ating original quadratic function papunta sa ating new quadratic function ay
2 units to the right, and 3 units downward. So for the graph of our second example, ang ating original equation ay y is equal to negative x squared plus 8. So, ibig sabihin, ang direction ng opening ng ating graph ay downward. So, nakikita nyo naman sa graph. And then, yung h natin ay 0. At yung k natin ay nasa 8. So, yung vertex ng ating original quadratic function ay nandito sa 0, 8. At yung vertex ng ating new quadratic function ay nasa 2, positive 5. So, 2. Lipat natin sa 2. Yan. So, gumalaw siya ng ilan? So, 1, 2, to the right. At yung k natin ay nasa 5. Yan. So, ilang units yung binaba niya? So, 1, 2, 3. Kaya ang translation ng movement natin, 2 units to the right and 3 units downward. Number 3, example. So, ano ang movement of the vertex mula dito sa ating original quadratic function papunta dito sa ating new quadratic function? So, ano ba ang direction ng opening ng ating graph? So, ang A natin ay positive. So, the direction of the graph or opening of the graph is upward. How about the vertex or the H and K? So, the H is positive 3 and then the K is positive 6. Sa ating new quadratic function naman, ang vertex or ang H ay negative 1 and ang K natin ay negative 4. Gawa tayo ulit ng table. So, lagay natin ang H and ang ating K. So, huwag kalimutan, uunahin natin yung K ng ating new quadratic function. So, negative 1 and then H ng ating original quadratic function. So, 3. And then K ng ating new quadratic function, negative 4. And K ng ating original quadratic function. So, 6. Next, ipag-minus lang natin to. So, negative 1 minus 3, that is negative 4. And then negative 4 minus 6, that is equal to negative 10. Kunin na natin ang movement of the vertex or translation. So, since we have negative 4, the graph is shifted 4 units. Since negative, to the left tayo. And, since negative din ang K natin, 10 units downward. Tama. So, the movement of the vertex mula dito sa ating original quadratic function papunta sa ating new quadratic function ay 4 units to the left and 10 units downward. Para naman sa ating third example, ang ating original quadratic function ay y is equal to 2 times the quantity of x minus 3 squared plus 6. So, ang vertex natin, or vertex ng ating original quadratic function ay nandito sa 3, 6. Ang vertex ng ating new quadratic function, which is y is equal to 2 times x times the quantity of x plus 1 squared minus 4 ay nasa negative 1 at negative 4. So, ano yung magiging movement nitong original graph ng ating original quadratic function papunta sa new quadratic function? So, from 3, magiging negative 1 daw siya.
Lagay natin sa negative 1. So, ano yung movement ng h natin? 4 units papunta sa left. At yung k natin, from positive 6, napunta sa negative 4. So, lipat natin sa negative 4. Yan. So, ilang units ang nilipat niya from positive 6. So, nag-jump siya ng 10 units pababa. So, kaya, ang translation natin sa number 2 example ay, yung graph niya ay nag-shift ng 4 units to the left at 10 units downward. Punta naman tayo sa example number 4 natin. So, kung kanina, sa 1, 2, and 3 examples, ang given natin ay original quadratic function at yung new quadratic function, kukunin natin yung translation or movement ng vertex ng ating graph. Sa number 4 example naman natin, ang given ay ang original quadratic function at yung translation niya, kukunin natin yung new quadratic function. So, paano natin gagawin yan? So, kunin lang natin, identify lang natin yung vertex ng ating original quadratic function. So, we have, meron ba tayong h and k? So, wala. So, 0, 0. Tingnan natin yung translation or effect ng h natin. So, shifts 1 unit to the right. So, alam natin na ito ay effect sa ating h. So, kapag to the right, i-add lang natin. Kapag to the left, magma-minus lang na tayo sa value ng h natin sa original quadratic function. We have 0. Since to the right yan, mag-a-add lang tayo ng 1. So, ang new h natin, or value ng h natin ay 1. For the k, yung k ng ating original function, since ito, 2 units downward ay effect ng k natin. Kapag downward, sabi ko, minus. Kapag upward, magpa-plus tayo. Since downward yan, minus tayo ng 2. So, ang value ng k ng ating new quadratic function ay 0 minus 2 ay negative 2. So, ilagay na natin sa ating quadratic function. So, you have y is equal to 3 times x. So, ang h natin ay 1. So, negative 1 squared, then negative 2. So, minus 2. Ito na yung new quadratic function natin. Given ang original quadratic function at yung translation. Last example or number 5 example. Okay, again, identify natin yung vertex. So, you have, ang vertex natin dito ay negative 2 at negative 1. So, para makuha yung h natin, o yung value ng h ng ating new quadratic function, kunin lang natin ito yung h ng original. Then, tingnan natin yung movement ng h natin. So, translation, shifts 5 units to the left. Again, pag to the left, minus. Pag to the right, plus. So, negative 2 minus negative 5 is negative 7. For the k, ang k ng ating original quadratic function, negative 1. Then, tingnan natin yung translation, 7 units upward. Pag upward, minus or plus? Tama, plus. So, 7. So, negative 1 plus 7 ay positive 6. So, lagay na natin ngayon sa vertex form. So, y is equal to, copy natin yung a. So, 2 times x. Kunin natin yung opposite sign nito. So, plus
7, and then square, then positive 6, so plus 6. So, ito ngayon ang ating new quadratic function given ang original quadratic function at yung translation or movement ng vertex ng ating graph. And there you have it. Ganito ka-importante na malaman ang values ng a, h, and k ng ating quadratic function. Dahil ito ay may kinalaman sa pagbabago ng graph ng ating quadratic function. So kung nagustuhan mo ang video ito, huwag kalimutang mag-like at share at mag-comment na din sa video ito. Hanggang sa muli! Bye!